Sa ipo. Entrance 5 pesos per day. Yun natin. Chee! Ha? So yun, maganda nga yung mababaw para marami tayong mahuling isda. Buyod. Buyod. Ano yan? Alanganin lang. Oh. Give me a target. Kalmad ka mo yun. Yun mga kaibigan, nandito tayo sa sa Paguriran Beach Resort. Ayan, kasama natin si Poging Buboy, saka si Badyaw, at si Poging Kabayan. Yun. Siyempre ang mamamana silang dalawa, Kabayan saka si Buboy, kasi anak dagat talaga yan, veterano yan. Flying sea urchin. Nagmamangno kayo na magna. Yun mga kaibigan, gagamitin natin tong ito yung bago nating nabili. Brand new. Brand new to, susubukan lang natin sa tubig. Ito yung Supremo. ano to? Supremo. Susubukan natin kung okay. Ito lang nakayanan ng namin ni Buboy. Yung nakuha natin nitong July. GoPro sana kaso hindi kaya ng budget. Pero malinaw din, subukan natin. Para nagsukot sa tuya. Ano ba, Jaw? Prepare tayo mga bayan, prepare. Ayan si Kabayan, nagpe-prepare din ng kanyang GoPro. Swimming lang tayo. Pero makakasya niya. Lagi ka siya, boy? Hindi ka siya? Marunong ka ba gumamit niyan, boy? ngayon ka lang nakahawak din yan, di ba? Hindi, sumama ka na kay Kabayan eh. Lagi ka na nakakahawak ng ganyan. Paras magpipindot ka yan? Lalalay. Yan mga kasama natin si Tanuno. Yan, pasayaw-sayaw lagi. Ayaw mo kita kayo ni? Si Tunton. Yung editor ng Team Paggarong ito. Yan. Ay, di ka makadali ng yung kilingan ito. Yan kami mamamana sa kuwibang gubat na yan. Kuwibang dagat. Yan, kasama namin si Paeng Rene, si Badyaw, si Paggarong. Ayan, kasama namin. Yan, dito tayo sa Pacific Ocean. Masakit sa paa ang iyong nilalakaran. Nasaan yung gamit mong pana, Badyaw? Oh, ang laking pana gamit mo.
Maliliit lang isda. Walang malalaki. Go. Kumindog ka, Pichoro tayo. Pindog ka na. Masyado malalim. Butis ka ba yan? Bitirano na.
Sarap yan. A few moments later. So yun mga kaibigan, dito muna ako, pumunta muna ako sa tabi kasi biglang nalubat yung isang battery, kaya nagkarga muna tayo ng isa pang battery. Nandun pa si Buboy tsaka si Kabayan, namamana pa sila eh. Hanggang ngayon wala pa sila napapana. Maliliit kasi yung isda, hindi naman pwede panain. Naghahanap kami ng malalaki. Wala pa eh, wala pa kang makitang malalaki. So yun, hanggang dito lang muna. 1 hour later. Isang piraso lang yun nakuha natin sa lakas ng alon. Masyado mailap yung mga isda. Sa sobrang ng alon, sobrang lakas. Yan sa garog. Ano gagawin mo dyan? Ano gagawin mo dyan? Ihawin na lang ito. Malayo na punta natin, ihawin na lang ito.
bagong bili natin GoPro. Yun. Shoutout tayo. Shoutout natin yung mga kaibigan natin nagpapa-shoutout. Shoutout nga pala sa Sadik mo ako. Shoutout kay John Ford Bomon, dyan sa Albay. Shoutout kay Clarence Pinalba, dyan sa Legazpi. Shoutout sa Dud Official. Shoutout kay Sam Backyards. Shoutout sa Arimar Boys, dyan sa Legazpi. Si Kuya Jun, Onchoy, at yung forma nila na si Dinis, na perming malibungon ng payo. Shoutout sa Paddy Parts TV, dyan sa Bulan, Sorsogon. Yun mga kaibigan, hanggang dito na lang tong video. Maraming salamat sa inyong panonood, sa pagsuporta ninyo. At siyempre sa mga bagong bukas pa lang ng aming channel, subscribe na kayo mga kaibigan para updated kayo sa aming mga susunod pang mga video. So yun, hanggang dito na lang. Bye bye!